Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. Mga katropa sa Team Bantag. Ito po ay very alarming news. Gusto kong i-share sa inyo para magtulong-tulong tayo sa pag-pray sa protection, safety ni DJ Bantag. Meron akong napanood na short video. Iparinig ko lang sa inyo sasakyan. Pakinggan nyo naman marami, 4, heavily armed. Tapos, yung pinaparadahan nilang protesta nung mama, kawawa naman, nagsara sa takot. Kasi nakita niya yung mahabang dala ng mga gustong bumiras. Mga gustong tirahin, itumba si DJ Bantag. 4, heavily armed. Tapos, yung pinaparadahan nilang protesta nung mama, kawawa naman, nagsara sa takot. Kasi nakita niya yung mahabang dala ng mga gustong bumiras. Mga sasakyan. May gustong bumira kay DJ Bantag. Itutumba siya at all cost. Kaya ito, nakakabagabag damdamin. Kaya lang, the best response para sa ating BTS, prayer. Kasi there's nothing impossible sa prayer. We are serving, DJ Bantag is serving the living God. Okay? So, ako personally, pagkarinig ko ito, I don't know kung kaninong interview ito na tama na, sobra na. Patong-patong ng mga kaso niya. Kahapon, ano ba yun? Lumabas na balita, ano na naman, isang preso, in-interview ng mainstream media, aligasyon na naman na kunuhay, nag-utos si DJ Bantag na tudasin o iligpit lahat ang mga preso na kumukontra sa kanya. So, never ending ang pagtatanim nila ng iba't ibang kaso sa kanya. So, hindi na sila nakontento sa tanim kaso, tanim ebidensya, ito pa, physical harm. Gustong gawin sa ating DJ Bantag. So, ano ang ating response? Yung iba, lumaban na tayo. Yung may mga tumatawag sa akin, yung mga kabats niya sa Marines, o yung mga senior NCO niya, mga nag-handle sa kanya, yung nakakakilala, labanan na natin yan, sir. But to me, ang pinaka-the best na panlaban is mag-unite tayo in prayer because God answers our prayer. Okay? So, kalmado lang tayo. Nakikita ko itong kalagayan ni DJ Bantag sa Bible stories pa, parang David and Goliath. Si DJ Bantag yung David, isang shepherd boy lang si David by that time. Ang kalaban niya, higanti. Si Goliath, 9 feet, more than 9 feet tall ang measurement ng kanyang height. Okay? So, lahat ng sundalo ng Israel takot nang humarap kay Goliath. Kasi hinahamon sila ni Goliath ng one-on-one na labanan. Walang gustong humarap. Nandun, nagbisita ang isang shepherd boy, nagdala lang ng pagkain ng kanyang mga kapatid. Nung narinig niya si Goliath na nilalapastangan, yung china-challenge niya na ang the living God, the God of Israel, ayun na, nag-volunteer. Si David, anong kanyang sandata? Ano lang, slingshot lang. Bato at saka, ano ba yun? Ganun. But, his faith in God is so strong. So, to make the long story short, namatay si Goliath
dahil sa isang David shepherd boy na napakalaking tiwala sa Diyos. Yung Diyos ni David na pinaniwalaan is the same God na pinapaniwalaan natin. Kaya, ano lang tayo? Kapit lang po tayo sa Diyos. Very trying moments itong nangyayari ngayon kay DJ Bantag kasi ang kalaban niya nakaupo. Narco-politics. Grabe. Hanggang kailan matatapos ito, I don't know. 6 years. Habang sinaboying pa ang nakaupo dyan, talagang prepare for the worst. Pag nalampasan ito after 6 years, yung pamumuno ni PBBM, may bagong leadership, yun na. Panahon na natin to shine. Panahon ng, I hope, DJ Bantag will survive within the 6 years. Then, panahon niya na. Okay? So, anyway, lahat naman tayo, mamamatay. Ako, in my 34 years sa military service, ilang beses na akong muntik na matay. Hindi ko na mabilang yung mga pinagdaanan kong life and death situations. But then, sabi ng Bible, the steps of the righteous man are ordered by the Lord. Ako, di naman ako righteous on my own. Makasalanan ako. But because of my faith in the Lord Jesus Christ, si Panginoong Hesus lang is the only sinless man who ever lived on earth. Kaya yung righteousness ng Panginoong Hesus imputed on me. Nasa akin. Kaya righteous man ako dahil kay Panginoong Hesus, sabi, ordered by the Lord. Hindi naman itinugot ng Panginoon na mamamatay ako. May plano pa siya. So be it. Kaya ako ngayon, by supporting DJ Bantag, alam ko, nanganganib din ang buhay ko. Kaya lang, bahala sila. If God is with us, who can be against us? Sabi sa Bible Romans ata ito If God did not spare His own Son and give His own Son for all of us to die on the cross, to pay the penalty of, how can He not give us all things? Kaya para sa akin, for DJ Bantag, alam ko, kalmado lang si DJ Bantag Kasi, ang sagot na yan is tiwala sa Diyos. Kaya, marami ng mga Bantag fans ngayon na they're so much worried sa kalagayan ni DJ Bantag. Kasi, dalawa yung kanyang threat. Legal threat. Baka anytime from now, meron na siyang warrant of arrest. Then, ikukulong na siya. Naku, delikado yun. Or else, itong physical threat, kasi nga, alam ko, ang mga narco-politics, mapera yan, marami na silang nabayaran para itumba si DJ Bantag. Ako, I don't know what will happen to me. But, kagaya ng sinabi ni Attorney Balisong nung nag-usap kami sa Baguio, delikado rin ang seguridad ng mga ilaban lawyers. At hindi nila kayang magbayad ng bodyguards o private security agency. Sabi ni Attorney Balisong, ang security na lang namin ang Panginoon, which is correct. Pag ang Panginoon ang seguridad mo, wala. Naniniwala pa ko sa mga guardian angels. Lahat po tayo na mga believers in God, yung talagang totohanan na sumusunod sa Diyos, mayroon tayong mga anghel de la guardia. Naniniwala ba kayo? Ako, naniniwala ako dyan May anghel de la guardia ako. Kaya, yung anghel na yon, yun ang aking bodyguard. Pag hindi pa papayag ang Diyos na kunin ako, walang mangyayari sa akin. Ganon din, si DJ Bantag, I believe he is a God-fearing man. Being an igurot, ang igurot po are God-fearing people.
being a member ng Iglesia ni Cristo, anon din, God-fearing people, bahala ng Diyos. Kaya kahit anong gawin yan ng mga narcopolitics, pag hindi pa oras ni DJ Bantag, pag hindi ko pa oras, wala silang magagawa. I hope na we can survive 2028 pag umupo na ang anong tawag doon? Agila ng Davao. It's our time to shine. Boyeng, humanda ka. Okay? See you po next video.